What's up mga katatu? Welcome to my vlog. For this video, pupunta kami ngayon sa Legazpi dahil may dadalawin kaming tropa. Yan, kasama ko si Mabs, ang aking motor. And then kasama ko din si Boy, yun, naka brown na jacket. Yan, si Duff naman yun, naka black. Yan si Boy, yan, kasama ko. At yun na nga, medyo mambon. Pero nagpakita yung rainbow na napakaganda. Nakita nyo naman, ang ganda ng panahon kahit medyo mambon. So nagpagas muna kami para di kami matuyuan ng gas sa aming biyahe. Yan. So yan ang bayan ng Kumadkad, Castilla dito sa Sorsogon. Nakita nyo naman, napakaganda. Madaming tao. Yan. So let's go! So guys, yan ang ating team. Team Payaman. Gago, Team Payaman. Yayaman.
Mamuhito pa. Kapag sindal, hindi mo may mata. Tama, may mama rin ko dyan. Tama yan? 120 yata ito. Yup. Yun guys. So yun guys, food trip muna kami dito. Yan, nakita nyo naman mga food trip. Guys, food trip muna kami.